kami. Yes, ganito na ganun. Tao subong, happy dinagyang sa inyong Yes, atanan. happy dinagyang. Kag-happy Halloween. Here we are, the Buwes TV, live on the Gang Festival 2022. So, ibig sabihin, masaksihan nila ang kanami sa Gigang Festival. Yeah. So, bigat-bigat na dahil. Mas bigat na mga may warriors. Sa totoo na tani, gusto ko tani backup dancer. Yun ay mo. Wow, kung mag-star dancer. Sino kang basin nyo sa bunga, no? Hindi ka na yun. Sa virtual ang tinagyan ka rin yun. Nakita yun. Alis maliwanag pa sa mga kanta nyo talatawa nyo. Nag-hardy kami sa mga nag-hardy kami sa mga warriors para makatulong sa buti nga. Yes, so kung inaulat yung kantong sa musi para makita nyo ang actual nga dinagyang ang ginatawag. Yes, kanto ka ba din para masakuan? So pagkatapos, ikaw sa dinagyang, yung mga remake, kami amo niya. Tapos ang remake, ring. Banda yung kumagita. So, ang una ko bantayan. Pwede kayo madalang uli. Ay, na yung madadalong vlog kami. Madayong tayo. Ay, So, sa totoo lang. madam, ano ba siya, madam? Ay, dumaulan gali. Sorry guys ha. Kaya ang dinagyang di guys, lapit na ni Samon balay guys. Gin-invite na sila namon guys. So, sa totoo na. Ano man sa piyak balay na namon ang dinagyang. Take note. Amo na nga pag-abot ni 150 sugo. Yung kami punpon sa hinalay. Ara lang daya Sa mga obligasyon nyo na tayo sa buong. Ay, bayaran ka na sa buong, ha? Ikaw balay ya ka. Sa unsi mo klase lalaki. dumaulan, Ginagawa mo yung amo niya nga daw si boss. Wala mo kadagyang agi, masturbo ka man. Pwede pa na mababasan nga subong gid siya. Kalugo sa ginheart, ang mga warriors, nga mga nagbagay ta mahal, masturbo ka man. Tapos itang warriors daw. Isugo pa kami nga. Ikaw na lang na pinaputol. Brooklyn na. Brooklyn na. Kung ikaw na lang pinaputol sa inalay, be. Pero kung bukod ko rin sa ulo mo, be, nakato, alay pangalay. Kaya ka dyan, live kami mo. Kung mga sa'yo mga kalapag, bola ka na balik ka dyan. Kung mga enjoy kami dyan. Yes! Ay, bungga. Yes, ari na. Perfect. Yes, makalubugan. Alabira, Iloilo. Sulong sa pagbago. Alabira, Iloilo. Ginagawa. Naku, ay tsurahan naman ko, no? Baklo, Iloilo. Sa ni COVID, sige, tuloy lang dinagyan. Happy level 4 na sa Lunes. Sa isa lang na may isa. Wala na dahil mas tari kami diya. Level 4. Wala kami agapan, haga. Gatari kami. Ano? Kami na mo ka naman. Wala kami dinagyang live, ha? Kung sino na kabot sa buong, pwede ka mo kabot ka sa gabi, may memory making pa kami. Yes, ganito na ganun. Tao subong, happy dinagyang sa inyong Yes, happy atanan. dinagyang. Kag-happy Halloween. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!